Ang programa ito ay hatid sa inyo ng Equilibrium Probiotics. Ito ay ang bagong food supplement na gumawa sa mga piling gulay at prutas at dumaan sa isang masusing proseso para mapangalagaan ang iyong palusog. Ang Equilibrium Probiotics ay dinisenyo para sa kalusugan ng ating tiyan, tulungan ang pagkuha ng sapat na nutrisyon at ang pagpapalabas sa ating sistema ng mga nakakasirang toxins. Ang Equilibrium Probiotics ay may iba't ibang disenyo at sakta base sa inyong pangangailangan. Mula sa boost para sa mga bata, fortitude, gusto grade, miracle, care, at ang pinakabago, liver protein. Ang Equilibrium Probiotics ay may pagmamalaki ng produktong gawa sa kanya. Ito ay mabibili sa Dasher, Getaron sa Sebastian Phase 3, Pinaggalang Balancing. At para sa mga malalayong lugar, pagpipiliin ang produkto ng Equilibrium Probiotics sa Lasal. Ito ay eksklusibong gawa ng Malu Reyes Blu-ray. Ano pang hinihintay niyo, mga kasanggan? Alam, bili na. Magandang umaga po mga kasangga, kapamilya, kaangat, at kung ano-ano pa. Sabado, Mayo 27. So we are live po. Live na po tayo.
Sa mga nanay na naglalaba ngayong araw na ito, magandang umaga po sa kanila at sa mga ama naman, na ama ng tahanan na relaxing mode today. No, yung mga dahil wala silang pasok ngayong araw na ito, pahinga muna. No? At sa mga bata naman na mula dito sa lalawigan ng Tarlac, holiday na kahapon. Kaya para sa mga estudyante, long weekend na po tayo sa mga kabataan. Kaya ano sila ngayon, medyo chill muna sila. At syempre naman po, once again, we are here, Magkasangga sa Buhay, your Saturday edition. Samahan niyo po kami sa isang oras at kalahating talakayan. Dito lamang po sa ating programang Magkasangga sa Buhay. Dito lamang po sa sarili nating himpilan ng MSB Community-Based Radio sa 90.0 FM kHz sa inyong mga radyo. At syempre mapapakinggan sa Barangay Maligaya, bahagi po ng Barangay San Miguel, Paraiso at Kapehan. Mapapanood nyo rin po ang programa via live streaming ng FB page ng Magkasangga sa Buhay. At yung pong ating mga live streaming automatic nakasave po sa ating YouTube channel na Kuya Dong 852. Please paki-subscribe na rin po sa ating YouTube channel. At sa ngayon po, we are also simultaneously live streaming in TikTok. Kasama na rin po ang TikTok sa ating live streaming platform. Kaya sabay-sabay na po ito. Yung mga bago natin pong nanonood sa TikTok, magandang umaga sa kanila. Good morning, good afternoon, and good evening wherever you are. Wherever you are. Okay? I'm sure we have foreigners watching us at this time. Welcome to our program, Magkasangga sa Buhay. If you don't know what Magkasangga sa Buhay means, it's a Tagalog term. Google search it. Okay, because I'm sorry, but I don't have time to explain to you at this point because we have a full schedule for our program and we are running late. So, ito po, before we start off our show, our program, allow us to join me in a short prayer. We have to start the day right, and we have to start our program right as well. So let's start off our program with a short prayer. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming lumikha, maraming salamat sa bagong araw na ipinagkaloob ninyo sa amin. Sa mapayapang gabing lumipas at sa patuloy na pagbuhos ng iyong biyaya sa amin at sa aming bayan. Naway ipagkaloob mo pa sa amin ang lakas sa tibay ng loob upang mapaglabanan ng kasamaan at manatili po kami sa paggawa ng mabuti sa kapwa at pagsunod sa inyong itinurong tamang landas. Lahat ng gawain namin, inaalay namin sa iyong anak na si Jesus, na aming Panginoon. Amen. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Good morning! Good morning, good morning, good morning! At siyempre pa, kailangan po muna tayong mag-update ng mga kabalitaan dito sa ating bansa. No? I'm sure meron po yung mga nagtatanong, ano na nangyayari? No? Ano nang nangyayari ngayong araw na to? So, ito, ang mga kaganapan po ng mga nakarang araw. At konting update lang po ito. We just have a couple of news updates for today. Medyo mahaba-haba po yung ating topic na pag-uusapan. So, topping off our news headline for this morning is Government Utilities Brady report by Lawrence Agkawili to the Philippine Star. So, sa mga nagtatanong po kung kumusta na si Kumaring Betty, ito po, medyo
naglalakbay siya at papalapit na, namamasyal na po siya, papalapit sa ating bansa. Kaya ito naman po ang ating gobyerno, syempre kinakailangan ng maghanda. So Manila, Philippines, various government agencies and the country's telecommunications companies as well as the utilities for water and electricity are bracing the impact for Super Typhoon Betty, international name Mawar, in the country today. The Super Typhoon, according to the Weather Bureau, was to enter the Philippine area of responsibility either last night or early today. Medyo naligaw lang siya ng konti, nagpunta muna ng beach at nagpahinga bago tumuloy. In separate advisories, Mobile Giants, Smart Communications, and Globe Telecom said they have prepared their assets to keep connectivity services once Betty hits land. Both companies said they would deploy support teams in areas that are expected to be ravaged by the storm, ensuring that mobile services will remain active, especially for disaster response. The Manila Electric Company, Meralco, has also put in place the necessary measures to mitigate the possible impact, placing its teams on standby and ready to respond to reports of power outages. In Baguio and Benguet, power distributor Bereco also made sure it has enough inventory of materials like poles, transformers, and line hardware. The government's 18.3 billion peso calamity fund is also on standby to support disaster relief operations as Super Typhoon Betty continued to intensify, the Department of Budget and Management announced. Budget Secretary Amena Pangandaman said the agency is ready to support government efforts to aid our countrymen who may be affected by the wrath of the Super Typhoon. President Marcos also assured the public that sufficient precautionary measures have been put in place by various local government units that are likely to bear the brunt of the approaching Super Typhoon and the possible heavy monsoon rains. Speaking to reporters after attending the 125th anniversary celebration of the Philippine Navy in Manila yesterday, Marcos said the government has been preparing for the storm's possible impact, including the prepositioning of relief goods in areas that are expected to experience inclement weather, mostly in northern Luzon. We have been preparing for most of this week already, so that we leave it to the LGUs right now to make the call on what they should do, but we tell them that the national government is here to assist, the president said in mixed Filipino and English. Pangandaman said the government is prepared for the Super Typhoon. We are ready to support all operations for disaster rescue and relief with the necessary budget. Identified frontline government agencies may mobilize their quick response fund allocated in their respective budgets. Pangandaman said the QRF is a built-in budgetary allocation that represents pre-disaster or standby funds for agencies to immediately assist areas stricken by catastrophes and crises. Based on latest data, the government still has some 18.3 billion in its calamity fund, including the 1.5 billion carryover from last year's budget that could be used for various disaster relief operations until the end of 2023. Since the start of the releases by the government amounted to about 3.9 billion, agencies may tap into the available National Disaster Risk Reduction and Management Fund for this year's budget under the General Appropriations Act. This can be used for aid, relief, rehabilitation services to communities as well as repair, rehabilitation, and reconstruction works in connection with the occurrence of natural or human-induced calamities in the current or preceding years. For government employees, the State-Run Government Service Insurance System, or GSIS, is preparing its emergency loan program to assist members and pensioners who may be adversely affected. GSIS President and General Manager Jose Arnulfo Veloso said members who have existing emergency loan balance may borrow up to 40,000 pesos
to pay off their previous emergency and still receive a maximum net amount of 20,000 pesos. Those who are without an existing emergency loan as well as pensioners, 20,000 peso loan. Precautionary. Marcos said Betty was not only expected to graze the country's northern section, but was also likely to trigger monsoon rains in parts of southern Luzon, Visayas, and Mindanao. There's a difference with this typhoon because it will not just pass near north of the Philippines. Apparently, it will also pull the habagat or monsoon. And there is a chance of heavy rains, including over southern Luzon, the Visayas, and maybe Mindanao, he said. That's why we already warned the LGUs to prepare in case of heavy rains and flooding. The chief executive also stressed that the national government is in coordination with the LGUs for the immediate deployment of additional resources if necessary. We are in constant contact with them also to find out what they need, what is the situation in their respective areas, and then with that, we will be able to respond properly. The Philippine National Police mobilized at least 22,000 police officers for disaster response operations, including the 1,000 to 2,000 policemen in Metro Manila. Brigadier General Redico Marana, the PNP's chief publicist, said members of the police contingent are on standby and ready to assist LGUs in search and rescue operations, as well secure coverage in evacuation centers in places that could be hit by the typhoon. Already, the PNP has prepared the deployment of 18,000 rescue and retrieval equipment and about 2,200 mobility and sea assets for search, rescue, and response operations. Police Chief General Benjamin Acorda Jr. also ordered the activation of the PNP Disaster Incident Task Force to ensure cohesive actions in coordination with the National Disaster Risk Reduction and Management Council, NDRRMC, and LGUs. The military's Northern Luzon Command airlifted 850 boxes of relief goods on a C-130 cargo aircraft on Thursday to Basco, Batanes, in advanced preparation for the typhoon. According to NOCOM spokesman Major Al Anthony Pueblas, a box of relief goods includes food, water, and other items essential for survival during disasters. Senator Bongo reiterated the importance of preparedness and cooperation at this time, stressing the necessity for proactive measures when dealing with calamities. Additional reports from Helen Flores, Emmanuel Tupas, Elijah Feliz Rosales, Richmond Mercurio, Art Dumlao, Cecil Suerte Felipe, and Bella Carias. So yun po yung ating news update. At siyempre, isasama na natin ngayon ang ating co-host. Walang iba ang inyong Kuya Eric. Palakpan na si Kuya Eric. Kuya Eric, ay nasa pool. Nasa pool si Kuya Eric. Nasa pool siya. Ayun. Nasa poolside siya. Oo, poolside si Kuya Eric. Mamaya mag-order tayo ng konting drinks dito. Yun. Breakfast. Nag-ano muna, nagre-relax muna. Kami na talaga naman. Baka siya Kuya Eric kayo na. Talaga, sinusulit mo yung pagkasabado talagang good morning po sa lahat. Magandang umaga. Ayun. Kumusta yung tulog mo kagabi, brother? Ako, brother, meron akong peklento pero hindi dapat dito sa akin. Medyo tinamaan tayo ng kaswertihan. Ayun, yun. Dapat mag-ingat-ingat kayo sa mga kinakain ninyo, no? Nating lahat. Kaya, yun lang masasabi ko, basta kwento ko kagabi. Ay, nako. Pero okay ka na ngayon, ha? Okay, Ayos ka na. okay naman. Ayos na. Alam mo naman itong location natin, napaka-komportable. Yan na. Oo. Hindi ko lang kasi swimming pool. Oo. Kasi pa, medyo naman pagod ako, pahinga-pahinga na lang. Siyempre pa. Dahil Sabado na yun. Oo. So lahat relax.
chill, enjoy yung... Yes, yes. Ano lang tayo, huwag pong tayo masyadong magpapastress out. It's Saturday, mga kasanggay. Sabado. Siyempre, pagka Sabado, hindi dapat tayo namumroblema ng mga kung ano-ano. You have Monday for that. Di ba? At para saan pa ang Lunes, kundi para sa mga problema. Kaya yung mga ano muna isa na. Kaya nyo muna itong Sabado-Linggo. Pagdating ng Lunes, saka na po kayo mamroblema ulit. Ganun lang po yun. Kaya wala pong Lunes na maayos. Lahat po ng Lunes, miserable. So medyo sulit-sulitin nyo lang po. Medyo sulit-sulitin nyo lang po yung pagka-miserable ng Lunes. Ano? So ngayon po, we are commemorating, of course, month of May is commemorating Arthritis Awareness Month and Better Sleep Month. Napag-usapan na po natin yung nakarang episode natin. Yung mental health awareness, of course, we paired it with relationships. Di ba, Brad? Yung huling ano natin, tinala natin. Toxic relationships. And women's health care. For today, we will be focusing on arthritis awareness. Yun ang pag-uusapan natin. Okay? So, ano pa yung mga ibang announcement natin bago tayo pumunta sa topic? Yung ating Operation Smile. Tumatanggap na po tayo ng mga kabataan na may mga problema po sa kanilang mga bibig. Yung po may mga airlift, no? Airlift, airlift. Magpatala na po kayo sa amin. Mag-ready po kayo mag-message directo dito sa Magkasangga sa Buhay. And we will forward po yung mga pangalan sa ating mga organizers which is of course a partnership between the provincial government of Tarlac with the Philippine Band of Mercy, with the Philippine Institute of Civil Engineers, and of course Aslan din Pag-asa Tarlac Incorporated. Yung po yung mga magkakasama po dito po sa proyektong ito. At gagandapin po ito, walang iba kundi sa hospital po, doon sa district hospital ng PGO sa Moncada. Sa Moncada, doon po gagawin yung ating programa. So, magpatala na po muna and later on, we will be announcing the details of this program. And of course, tuloy-tuloy po yung pagtulong natin at paghahanap ng tulong para sa Sitio Socorro, yung CCP. Oh, yes. Oh, ito po yung sa pangangasiwa ni Pastor Benvenido Torres. Actually, nag-celebrate po sila ng anniversary kamakailan lang. No? Nagpunta sila ng Manila. I think it's in SM Arena yata. Doon yata. Ano ba yung arena ba yan? MOA? MOA, oh. Mall of Asia Mall of Arena. Asia. Mall of Asia Arena. Doon yata ginanap yung kanilang celebration ng UCCP. So, congratulations po and happy anniversary sa iyo, mga kasapi po ng UCCP. Kung ano po sa kanila, happy anniversary po sa kanila. Ay, yan ang hirap pagka malabo ang mata ng ating ano eh. No? Partida. Partida nakasalamin pa yan. No? Baka tayo batukan ni CM Johnny, ha? Magandang umaga, Pastor Kier at CM Johnny. So, yung po, good morning. At siyempre po, yung sinasabi natin na hinahanap natin ng tulong, three facets po yung kailangan nilang tulong doon. Una, yung kanilang first aids na dinologay na po nila yung lugar nila. Saka po nakakita ng simbahan na mag-allocate ng isang area para sa first aid na libreng serbisyo sa mga mamamayan. Diba? Regardless of faith, regardless of where you live, residency. Basta dumadang ka sa area nila at nagkaroon ka ng problema, you can seek emergency assistance from that station. Diba? Ayos na ayos siya. Tunay na tunay. Oo. Tunay na tunay. Hindi po naniningil yun. Talagang libreng serbisyo at paglilingkod po yung ginagawa ni Pastor Bien. Kaya di ko na alam tuloy kung si Pastor o siya ano ba ito yung EMT. EMT. Dual. Pastor Bien Torres, EMT. That's right. So kumakanak po. Tuloy na servisyo. Kaya nga, kumakatok po kami para sa mga pwedeng magbigay po ng pangangailangan ng kanilang mga pinapastod doon. So, para sa first aid clinic, at syempre po yung kanilang feeding program na tuloy-tuloy para sa mga kabataan.
Kuya Dong, kung kakalimutan yung mga chinelas ng mga bata. Yes, yes. Yung mga pinangakong tsinela sa kanila. So, meron po mga kabataan doon na nakita namin nung kami dumadaw, nakapaalang, naglalaro, nakapaa. At meron man yung mga nakatsinelas, lasog-lasog na. No? Wasak na yung mga tsinelas nila. Kaya Wala nga ako nakitang bata doon sa niligatuhan natin o binidyo natin na nakachinelas. nakapaalahan. Nakapaalahan. At yung pangatlong tulong po na kailangan nila ron, yung po medyo may pag-urgency. Kasi ito po yung health situation po nila. Madami po yung mga residents confirmed and validated by the Provincial Health Office. So, kumakatat po kami sa PHO ng ating lalawigan na kung pwede lang po bisitahin po ang lugar ng Sitio Socorro nang malaman po nila yung extent po ng mga tao doon na infect na ng pulmonosis. At yung huling punta po namin, ang nangyayari po pala nagkakahawahan na yung mga pamilya, yung mga magkakapit-bahay, mga kasama bahay, yung mga bata, nakakatakot po mga bata, mga underweight po yung mga bata dahil sa PTB, no, nahahawa sa PTB. At marami din po yung mga adults na malnourished dahil sa PTB. So, underweight na po sila. Makikita mo doon, di ba nakita natin ng Brad, mga 6-year-old na kabataan yung development nila talagang malayo. Medyo naiiwanan na. Naiiwanan na po. Kaya kailangan po nila ng tulong. At kinakaya lang po ni Pastor Bien, yung kanilang mga ginagawa doon, kinakaya lang yan, kailangan po niya ng tulong. Kaya kung meron po tayong may iaabot ng tulong sa kanila, paki-message lang po kami at i-connecta po namin kayo mismo kay Pastor Bien. Wala na po tayong mag-pick-to-pick pa, wala na kayong dalaan pang proseso na kung ano-ano. Kami mismo, ihahatid namin kayo doon. Kung gusto niya. Mga kapitbahay ni Pastor Bien. Oo. Kailangan po nila na tulong doon. So, yun po, ang ating update sa Sitio Socorro. At ang gandang lugar, no? Oo, napakaganda. Rolling Hills. Yes! Rolling Hills. Actually nga, pwede yung mga gustong huwag kayo ng resort doon, pekene men. Oo, kasi tabing ilog. Bakit hindi? Talaga lang. Tabing ilog. At saka lumaki yung ilog na yun. Oo. Iba yung nakausap natin ng farmer. Medyo may mountain view siya. Ang water source mo doon, mukhang hindi problema, no? Hindi natutuyo yung ilog doon. Talo pa nga niya yung Tarlac River. Tingnan mo. Oo. Kasi ang Tarlac River, pagka summertime, is Tarlac River bed. Pwede mag-off-road, no? Pwede mag-ATV. Kung di ba siya Tarlac River bed, ito Tarlac River Quarry. Mag-ATV kayo sa Tarlac. Oo, yun ang silbi ng ating Tarlac River, di ba? Pagka naman tagpulan naman, lintik naman, nakakatakot naman siya. Parang, bipolar yung ating ilog, Brad. Totoo yan. Hindi siya tatama. Hindi siya kulang na kulang, sobra-sobra na. Pagka sumobra naman, talagang kinakabahan. Apo naman yung lintik na yan. Pag gano'n naman siya, Mario Joseph, ay nako. Saan ba galing ang tubig na yan, Kuya Dong? Saan ba galing ang tubig na yan? Yung mga dinadaanan niya, Pampanga, pero meron kasi mga tributaries from Zambales na nakakonect na dyan. So pag nag-uulan po sa parte ng Pinatubo, ang bagsak po doon ay Tarlac River. Yun. Kaya yung mga mahilig mag-trekking dyan na hindi nagpapaalam sa Provincial Tourism Office, ay naku po, wag niyong gagawin yan kasi meron na po yung mga namatay na who tried to trek the Mount Pinatubo on their own kasi nagtitipid daw, ayaw magbayad ng mga tourist guide. Saan ka nakakita na pupunta ka sa isang lugar na wala kang kaalam-alam kung ano yung delikado? Eh, hindi po tama yun. May mga iba rin dyan, talagang thrill seeker. Thrill seeker, pero ang hindi nila alam, na mangingat.
hindi nila alam, pinapahamak nila yung kapwa nila. Kasi pag may nangyayari sa kanila, magpapadala ka pa ng tao magre-resto. Totoo yan. Totoo yan. Nandadamay. Nandadamay ka pa. Hindi lang ikaw yung naperwiso, napinsala ka pa ng ibang tao. Di ba? Pati yung mga magre-rescue sa iyo na ilalagay mo sa alanganin. Kaya naman po, ng mga nagpupunta, nagte-training dyan, yung pong trek po ng pinatubo, ligtas na ligtas po yun. Para po sa mga guided, kung guided ka. Pero if you're on your own, it's very risky. Kasi hindi mo nyo alam, hindi man umuulan o maaraw man yung sa nilalakaran nyo, pero doon sa taas, umuulan pala. Ayun, at biglang tumataas ang ilog. Bigla pong tumataas ang ilog. Bigla po nalang lumaragasa yung tubig. So, may issue of mudslide dyan. Yes, lahat na. Yung mga, actually, mga nasuswat dahil rapids That's right. Yung masyadong agos, malakas na agos. Yung pong halos mga nalunod dyan, yung mga natangay po ng malakas na, agos yung na mga tumalawin nga lang sa ilog, kuminsan nalunod dahil naiipit ang mga paa sa mga bato. Correct. Tapos biglang darating ang tubig. Correct. Ayan na. Yes. O, ayun po, no? Huwag po tayong makakalimot pagdating doon sa mga ganong bagay. And yung paksa po natin nung nakarang linggo, dangers of toxic relationships and mental health, yun po yung napag-usapan natin. At binasag po natin siya ng gustong-gusto. At yung pong topic naman natin today, tungkol sa rheumatoid arthritis. Pero bago yan, Kuya Eric, break muna tayo, magpatugtog tayo. Meron tayong singer. Meron tayong guest singer ngayong araw na ito. Siyempre pa. Meron tayong, mapalad po tayo na magkaroon tayo ng isang guest singer. Ito tayo medyo Oo. panglaban to. Panlaban ito. Siyempre. Winner na winner to. Ang derby. On derby. Kung mahahanap ko siya. Ano ba yan? Ano ba yan? Ayun. Sino ba nag-set up niya? Ayun, nakita ko na siya. Ayan, Ayun, nakita ko na. Ang ating guest singer for today hails from the town of San Jose. Siya po ay residente ng Villa Aglipay. At napakaganda at napaka-sexy, napakasipag. At recently, she just, I think, siya po, na-hire na siya as a teacher. Congratulations! Hindi nakapag sa ating Ayan. So, ito na po, without further ado, we are ito na si Angeline Inalves. Bigyan natin yung stage sa kanya, Brad. Sige. Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa akin ay mahalaga? Ako sa'yo'y kaibigan lamang. Paano nga ba di ko matanggap? At ako pa ba'y hihingin pa ang sinagasan makikiusap lang ang aking pangalan?
naman nun. Magaling talaga yun. Ika nga nila, nabuhay na naman yung kutong lupa. Grabe, magaling. Yun. Speechless tayo, Brad. Oo, pagka nakakadinig ka ng gano'n eh. Oo. Parang ano yun, no? Bakit yung mga iba talagang biniyayaan? Oo. Karaming talent, no? Oo. Parang sila na nga lang eh. Bro, mukhang may dalang planggana yun nung nagano eh. Oo. Nasa malo ng biyaya. Hindi. Swimming pool. Swimming pool. Ang dala-dala niya, swimming pool. At ang dala ko, tansan na may butas. Tansan na nga lang, may butas pa. Pantanching yan. Pantansing, o pantansing. Yung napitpit. Oo. Napitpit na, napipit na. O, mga binabat. O yun, yung ating topic na itong arthritis o rheumatoid. Yung sa akin ay gout. Naku po, inay ko po. Yung kompleto doon inay ko po. Oo. Yeah. Gout, inay ko po. Oo, inay ko po. Una akong tinamaan yan talagang kala ko hindi na ako makakalakad. Naku, parehas tayo niyan, Brad. Kahit na hangin lang ang dumapo, Oo. napakahapde. O yun, pati Mike agree sa'yo, Brad. Pati Mike agree sa'yo. Yan, medyo nag-ano lang po yung ating system, no? So, yung mga bigyan naman. Pero maganda ang ating signal. Yes. Nagko-cooperate naman ngayon ng Converge. Yes. Natakot sila nung nag-usap kami ni Rose kagabi. May nakikinig yata. Talaga? Oo, mukhang narinig. Mukhang narinig ng Converge. Sino ba yung Rose na yan? Ah? Tax manindak. Oo, nakakapanindak yan ng Converge. Hindi nyo lang alam. Oo. Yung mga ano rin, research nyo na lang kung sino si Madam Rose. Yeah. Yes. O para sa common understanding ng ating mga nanonood, ano ba ang rheumatoid arthritis? So, basahin ko muna to, Brad. So, what is rheumatoid? Ang ating source ngayon is Center for Disease Control, CDC, Brad. So, hindi ito basta-basta. So, what is rheumatoid arthritis or RA? Rheumatoid arthritis or RA is an autoimmune and inflammatory disease, which means that your immune system attacks healthy cells in your body by mistake, causing inflammation, painful swelling in the affected parts of the body. RA mainly attacks the joints, usually many joints at once, sabay-sabay daw. RA commonly affects joints in the hands. Ito, Diyos ko po, ito ba to? Ito ba yung meron ako ngayon? Hands, wrist, and knees. In a joint, when the lining of it becomes inflamed, ito yata yun, Brad, causing damage to joint tissue. The tissue damage can cause long-lasting or chronic pain. Ay, naku po, huwag naman po sana. Unsteadiness, lack of balance, and deformity. Naku po, deformity nga, ganyan na ako, magagano na ako. Misshapeness. RA can also affect other tissues throughout the body and cause problems in organs such as the lungs, heart, and eyes. Ay, naman, nanay ko. Wow, grabe pala na-apektuhan yan. Bolabs ito, Brad. Bolabs. Bolabs naman ito. Ba't naman dinamay pati naman lungs, heart, and eyes naman? Pati mata, pati Oo, pati puso. pati puso. Paano yung puso mo, Brad? Wasak na nga. Hindi kaya ito ng arthritis. Ay, naku po. Wala ba tayong babasahin din ng mga nanonood na nagko-comment? Baka meron yung mga... Right, is Arthritis Awareness Month. Yes, buong May. Pero yung Arthritis Awareness Day is actually in October. Ay, hindi ko maintindihan kung bakit pinag-iwalay nila yung Awareness Month sa Arthritis Day. That's right. Iba na siya. Parang Pero October... maganda rin dahil nare-remind tayo. Oo. Parang October 10 yata yung awareness day. Okay, pero itong buong buwan ng Mayo is awareness month. Okay.
Para doon sa mga may rheumatoid arthritis na, they don't need reminding because they feel it every day. Napakalungkot naman yan. Oo, yun ang malungkot doon. So what are the signs and symptoms of RA, Kuya Eric? Ito siya, no? With RA, there are times when symptoms get worse, known as flares, and times when symptoms get better, known as remission. So, tatamaan ka, bigla-bigla, wala. Hirap naman yata, no? Grabe yan, ah. Yung paasahin ka na gumaling ka na, tapos bigla-bigla raratsada uli. Pag-flare up siya uli. So, RA include, ito, pain or aching in more than one joint, stiffness in more than one joint, tenderness and swelling in more than one joint. Talagang more than one joint. More than one joint. More than Kailangan more than one joint. Di ba pwede pa isa-isa lang muna? The same symptoms on both sides of the body, just in both hands and in or both knees. Mawa naman kayo. Tama na yung kalimang kamay ko na lang. Weight loss. Ay, papayat ka. Ako, magiging sexy ka na. Oo, nako. Meron ako mga kilala na siguro kung hindi nila magkaroon ng rheumatoid arthritis dahil sa weight loss. Fever, fatigue, or tiredness, weakness. Yun ang mga ano ng RA. Kuya Dong, yung nakasulat dito, most commonly, the wrist, katulad ng nasa iyo. Oo, ito. Yung kamay, ha? Ito ang aking kamay. Wrist and hands. Yes. So, kaya pagka may binubuhat nga ako, yung itong right ko na lang ang ano. Although, I already have RA in my fingers. I feel it in my fingers. Grabe. Ano ba yan? Kaya itong mga fingers ko, Brad, deformed na. Deformed na lahat. So, lahat ito may rheumatoid arthritis na to. Dapat mahanapan natin ng alternative yan. Close, pagka nga nagpapaano ko yung blood chem ako, paki-ball po yung fist nyo. Paki-ball po. Paki-ball po. Yun na yan! Huwag ka na maghanap, yun na yan. Anong ball? Ball na yan. Sa paligid. Huwag ka ba? Ganyan na nga yan eh. Hanap pa, sige pa lang. Yung ganyan nga yan. Ganyan na nga lang yan eh. Ganyan na. Magiging robotic yan. Oo, kaya nga. Pagkita ng robotic hands yan. Kaya kapag kayo mga batuhan na salusaluhan, pagka binato mo mali, hindi ko na masasabi. Wala na. Mahirap, Brad. Mahirap. Tsaka pagka yung mag-inaw, lahat na itong kamay na ito, masakit. Lahat. Masakit. Anong sasuggest ng ating CD sa pwedeng magpaginhawa sa sakit niya? Pwede bigay ng relief. Oo. Yung relief. Ano ba nag-cause sa RE? Bakit ba kakaroon ka ng rheumatoid arthritis? Ito yung dahilan. So, rheumatoid arthritis is the result of an autoimmune response in which the body's immune system attacks its own healthy cells. The specific causes of RA are unknown. May mysterious pa yung lintik na talaga lang, ha? But some factors can increase the risk of developing the disease. So what are the risk factors for RA? Ito yung risk factors niya. Researchers have studied a number of genetic and environmental factors to determine if they change person's risk of developing RA. Ito na. Characteristics that increase risk. Number one, Brad, handa ka na. Are you to accept the truth? Are you ready to accept the truth? I am ready. You can't handle the truth. You can't handle the truth. Ito siya. Number one, age. No. Time. Yeah, Brad. Papunta. Aling edad na magagawa niya. RA can begin age.
But the livelihood hindi na nakontento. The onset of RA among adults in their 60s. Please, mabuti malayo pa tayo. Malayo pa tayo. Hindi naniniwala yung mga audience, Brad. Hindi raw. Meron naman tayong mga kaya na nandun na. Oo. Malayo tayo. Hindi may. Papakabay ka lang ako. O si Tita Paz, sabi niya, maganda at masayang morning po, Brother Dong and Brother Eric. Ayan, si Tita Paz, Tita Cara, good morning, Tita Paz. Sabi, may collateral damage so sa proceed. Kasi mamilit na rin kayo. Huwag naman po, Tita Paz. Tama naman kayo sa akin. Diyos ka, wag. Huwag naman po. Parang away nyo na. Ano pa? Ito, nakasulat dito na RA affects 24.5 million people as Oo, dapat nung si maglalang dyan sa number na yan eh. O, tingnan mo, bata pa si Magdala. Bata pa si maglalang nun eh. Ngayon, si maglalang, kasama na dyan si maglalang. Kaya, ilan yan? 24.5 million worldwide. 24.5. Oo. 24.1. 4.51. 2015 pa ito. Oo, kaya nga. I-update ko na, Brad. Sabi, please add one. Naku, Brad. 2 to 3 times na. Yung cases of RA are typically 2 to 3 times higher in women than men. Kasi palagay ko yung mga yung mga pagligo-ligo, mas madalas silang maligo, di ba? Siya sabi nga nila, siguro lamig. Bakit kaya sila madalas Baka yung lamig. Ano kaya ang... Baka gusto mong interview si Alvin So, kung bakit siya madalas maligo. Ito si Alvin So. Kaya ang rason? Anong rason? Bakit Diba? mga lalaki kasi madalas pagka pinapawisan, Tamad maligo. papunas-punas. Dahil na ako. Lalo na pagka-weekend, medyo nakakayaman aminin. Pero pag-weekend, Aminin mo na. tamad-tamad ako maligo. Kasi pag hindi ako naglalabas ng bahay, ay naku, Diyos ko po. Diyan galit na galit sa akin si Mrs. Maligo ka naman. Ilang araw ka na din. Lalo na pag long weekend. Mapakawa na. Ito pa, genetics or inherited traits. Oh. Genetics or inherited traits. Kaya mana rin. Ito, mana rin. Class 2 genotypes can also make your arthritis worse. Wow! The risk of RA increases when people with these genes are exposed to environmental factors like smoking or when a person is obese. Pati obesity. So ano siya, nakakadagdag siya. Yung ito pa. Medyo itong pang-apat na to, Brad, sapul ako dito. Sapul ko. Ano siya? Alam mo ko na? Ano yan? Smoking. Ay, nako. Ayan. Usapan natin mabuti. Multiple studies show that cigarette smoking increases a person's risk of developing RA and can make the disease worse. Pag-usapan na natin yan, Kuya Dong. Done and dusted, ika nga nila. Papigilan na yan. And of course, history of live births. Women who have never given birth may be greater risk of developing RA. Dapat daw mga anak ng babae. Women who have never given birth may be at greater risk of developing RA. Alam na this.
Alam na this. Alam na this. Alam na this. Oo, hindi pwede, no? Kailangan. Baka mamaya, Requirement. yung daliri. Oo. Magkakaganyan ka na rin natin, no? Ganun-ganun ka na rin. Oo, magkakaganun-ganun ka na rin. No? O bago natin ipagpatuloy, Brad, ang ating topic, nasa pangalawang break na tayo. Sige. At syempre pa, ang ating nagbabalik, ang ating guest, guest singer, siya pa rin, may pangalawa siya, Yes. At ating pakinggan. Bawat sandali na aking buhay, pagmamahal mo ang aking taglay. Saan man mapagpad ng hangin, hindi magbabago aking pagtingin. Pangako natin sa may kapal na tayo lamang sa habang buhay maghintay. Ipaglalaban ko ang aking pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita ka Puso'y nagdurusa, nagmumulila, iniisip ka pag nag-iisa. Naalala ang mga sandali nang tayo ay magkapiling. Ikaw ang gabay sa aking tuwina, ang aking hirap sa muling mabalang. Tanging ka lang, ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Bakit sa isang taong mahal mo ng buong puso, Lahat ay gagawin. Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita ka muli, makita ka muli. makita ka muli. At yun po, napakinggan ninyo si Angeline Inalves, ang ating talent for today's episode ng Magkasangka sa Buhay. She, as I mentioned, siya po ay nakatira sa barangay
Villa Aglipay ng San Jose, bayan ng San Jose. So, at meron po siyang Facebook page ng Inalves Angeline. So, you can search for her kung gusto po niyo siyang i-follow, kung gusto niyo po siyang i-ano sa friend. You can just search yung name niya, Inalves Angeline. So, thank you very much, Angie, for the lovely music and the video that you sent to us, you shared with us. 2 linggo ko na kinukulit si Angie. Oo. 2 linggo ko siya. Kaya busy-busy lang siya. Kaya, syempre, tayo na nakikiusap, tayo maghintay. Ganun lang yun. Oo. Pero, Angie, sana meron pa mga susunod na videos. We really enjoyed the music that you did for us. Tuloy-tuloy. Pipila na ako sa kanyang fan club. Yes. Oo. Galing. Yan po, no, for our watchers and listeners, kung gusto po niyo i-feature namin kayo as a talent dito sa Magkasangga sa Buhay at sa Agri Talakayan every Wednesday, please do send us through Messenger your recorded video of you singing. Mas maganda po yung kanta para nakikita po ng ating, naririnig kayo at makikita po kayo ng ating mga audiences. Ito paano naman yun ang skill kunyari mo, hula hoop. Kaya yung mga juggling. Kung pwede yung pwede, video. May kilala ka ba na magaling mag-hula hoop? Oo, meron akong kilala. So, ang galing talaga mag-hula hoop. Habang nag-hula hoop, pwede ba nagluluto? Ganon, may ginagawang naglalaba. Pwede. Multitasking, Brad. Oo, di ba? Ganun na yan. Hindi pwedeng pa isa-isa lang. Yung mga panahon ngayon dito, Brad, dapat tayo, multitask tayo. MSB. Yes. Nagluhula-hoop na, nagluluto pa. Oo, correct. Sagot ko lang pagdulas ng tingga. Yes. Tapos hindi lang yun. Dapat yung apoy. Uy! Ibang klase na yun. Ang galing. Nag-aapoy Ulo talaga. O ito, sa pagpapatuloy natin, ano pa ba yung mga ibang characteristics that increase risks? So ito na yan. Early life exposures. Ano yung mga early life exposures na yan? Some early life exposures may increase risk of developing RA in adulthood. For example, one study found that children whose mothers smoked had double the risk of developing RA as adults. Children of lower income parents are at risk of developing RA as adults. So, mga early life, mga hirap ng buhay, Brad. Pero ano yung cause? Smoking na naman yata. Smoking naman, Brad, ng mga nanay. Mga nanay, Brad, sa mga nanay. Mga nanay, parang umiiwas pa yung isa dyan. Oo, mga nanay. Kasi sila yung mga jojontis eh. Siyempre, pag na-jontis ka, huwag ka na mag-yosi. Hindi maganda yung jontis ka tapos nag-yosi ka pa. Hindi na tama. Maawa ka naman sa baby mo. O, si Son ba, pag may buwibiling bata sa'yo, pinagbebentahan di ba ng yosi? Nako, never. Bawal. Strict. Oo, ito pong tindahan po ni Aling Maria Soledad sa Calle 11. Sa Calle 11 ng Maligaya, Tarlac City. Hindi po sila nagbebenta ng yosi sa mga kabataan. Just so you know. Kaya wag na po kayong mag-a-attempt dahil mapapahiya lang po kayo. Papauwiin yung bata na walang kabang-bang. O baka yung pambili ng yosi, mabili pa ng iba. Baka pangbentahan pa ng stiko. Diba? Imbis na yosi ang bilhin mo, eto ang stiko. Ayan na. Ilang piraso sila 5 piso, Sol? Apat na piraso, 5 piso. Tatlo lang, lugi ka naman dun sa 4 na piraso, 5 piso. Tatlong piraso lang, 5 piso. Grabe naman. Ito panghuling kaya nga. Ito pa yung panghuling risk factors, yung obesity.
being obese can increase the risk of developing RA. So studies examining the role of obesity also found that the more overweight a person is, the higher his or her risk of developing RA became. So pagka obese daw, Brad, nakakadagdag pa. Grabe, ano, no? At, Grabe yung effect ko yun. ito si Rainier. Hello. Ano na, may bisita po tayo ngayong araw na to. Si Rainier Dulcel. Magandang araw sa iyo, Rainier. Mukhang kakalabas pa lang ng iyong trabaho. So, ang ating, ano naman yung characteristics that they can decrease the risk? Yeah. Nakakabawas. Ano ba yan naman yung nakakabawas? Yung mga nakakabawas, unlike the risk factors above which may increase the risk of developing RA, at least one characteristic may decrease the risk of developing RA. Alam mo yung Brad kung ano? Ano yun? Ano yan? Breastfeeding. Uy, iba talaga ang ano, no? Iba talaga ang Nanay. nanay. Nanay, oo. Super human being. Yes. Talaga mga Women nanay. who have breastfed their infants have a decreased risk of developing RA. So alam mo na, admin, ang dapat mong gawin para hindi ka na magkaroon ng rheumatoid arthritis. Breastfeeding. Breastfeeding, di ba? Anong requirement kasi, Brad, pagka breastfeeding? Kailangan magkabibigan muna. Tama. Ganun Sorry. ba yun? Ganun pala yun. Paano ka nga naman magpapabreastfeed kung wala kang bebe? Tama. Correct. Dali. Yes. So how is RA diagnosed? Yan. Paano ba? Diagnosis. So RA knows by reviewing symptoms, conducting a physical examination, doing x-rays and lab tests. It's best to diagnose RA within 6 months the onset of symptoms so that people with the disease can begin treatment to stop disease progression. Ay, ako, sayang ang case, Brad. Sayang. Dapat nung palang nagsisimula pa lang. Ayan, no? Malubalot yung mga daliri ko. Abay, Before ito na. makakukuha yan sa Before na. therapy. Sige mo, Brad. Balik ko na. Oo. Balik ko na. Merong konting curve. Hindi, pero yung sa akin talagang Sumobra na. sumobra na. Ah, Ano, ito paes na. Twid eh. Ito paes na. Oo. Paes na siya. Ito pag ganyan na rin. Wala na. Mahalat, dun ba sa mga taong mahalat kumain apektado yan? Mamaya siguro, baka may kasama sa diet yan. Oo, sa diet yan. So, diagnosis and effective treatments, particularly treatment to suppress or inflammation, can help reduce the damage effects of RA. Yeah. So, who should diagnose and treat RA? Siyempre, yung mga specialista lamang. No? Unfortunately, hindi po nakukuha sa hilot ang rheumatoid arthritis. It's not. It's a disease. Disease siya. So a doctor or a team of doctors who is specialized in care of RA patients should diagnose and treat RA. This is especially important because the signs and symptoms of RA are not specific and can look like signs and symptoms of other inflammatory joint diseases like gout. Diba yung sa'yo, Brad? Gout. Halos may similarities yung kanyang symptoms eh. Yes. Pero yung gout kasi iba yung nagkukos. So, Diba? Kaya iba dapat yung treatment ng gout doon sa treatment ng rheumatoid arthritis. Kasi kung magsi-self-treatment ka, delikado. Diyan sa RA. Doon ka na, kaya both, no? Even if you mistreat gout, diba? As rheumatoid arthritis, you run the risk of making it worse for you. Okay. Agree ako doon. So doctors who specialize in arthritis are called rheumatologists. Rheumatologists. And they can make the correct diagnosis. To find the provider near you, syempre, you have to check on the current hospitals kung meron sila mga list of experts. So, how is it treated? Yeah. Right? Paano ba ang ginagawa to? Treatment naman. How is RA treated? So, RA can be effectively treated and managed with medications and self-management strategies.
Yo. Combination siya. Medications and self-management strategies. Ayan. So treatment for IA usually includes the use of medications that slow disease and prevent joint deformity. Hindi sana ako nagkabalik-balik na ganito. Called disease-modifying and anti-rheumatic drugs. So DMARDs. Yun ang ano niya. Meron palang ganun. Sayang, no? Dapat nagpatingin pala ako sa rheumatologist. Oo. Biological response modifiers, BRM, biological response modifiers or biologicals, are medications that are an effective second-line treatment. In addition to medications, people can manage their RA with self-management strategies proven to reduce pain and disability, allowing them to pursue the activity with RA can relieve pain and improve joint function by learning to use 5 simple and effective risk management strategies. Ayan. Yun. Bilangin na yan. Yes. For more information to treatment, siyempre, you visit again yung website po ng Center for Disease Control. They have this clinical practice guidelines for the treatment of rheumatoid arthritis external. So, yun po, tignan nyo lang, no? Yeah, this is courtesy of the American College of Rheumatology or ACR, or the ACR's Rheumatoid Arthritis Patient Page External. Yun po, bisitahin po ninyo yun. And what are the complications of RA? Naku po, hindi na naman nakontento. Masakit na nga yung pinagdadaanan mo, dadagdagan pa niyang komplikasyon. Brad? Medyo malupit ito. So, rheumatoid arthritis has many physical and social consequences and lower quality of life. It can mean disability and premature death. Ay, love it. Premature, premature heart disease. So people with RA also at a higher risk for developing other chronic diseases such as heart disease and diabetes. Dati na akong diabetes eh. So dagdagan mo na lang ng heart disease. No? Bingo na ako, Brad! Isa na lang. Hindi ko na ba yung the dome diet? Ito kaya nabasa-basa ko lang dito. The dome diet has been suggested for a benefit para dyan sa mga may RA. Kapangalan mo pa. Kapangalan ko pa. Oo. Oo, di ba? Dapat Parang pala maraming oils, seafood, vegetable, eh hindi mo pa naman magluto. Oo. Ito na Yun yung pagkakataon ko. Ipasok na natin yan sa kusina ni Dom. Talaga lang. Oo. So to prevent people with RA from developing heart disease, treatment of RA also focuses on reducing heart disease risk factors. For example, doctors will advise patients with RA to lose weight. Bakit may Meron kasi kasamang stop smoking eh. ganun ka. Kaya alam mo pala eh. Obesity. People with RA who are obese have an increased risk of developing heart disease risk factors such as high blood pressure and high cholesterol. So being obese also increases risk of developing chronic conditions such as heart disease and diabetes. Para lang sa akin, parehas lang. Finally, people with RA who are obese experience fewer benefits from their medical treatment compared with those with RA who are not obese. Yun. Pero di ba sabi naman niya kanina eh, pata may RA ka daw, makakayayat ka. Kaya nga, Oo. papayat ka. Losing weight, di ba? Oo, losing weight. How does RA affect employment? Ito naman siya, Brad. Employment. RA can make work difficult. Adults with RA are less likely to be employed than those who do not have RA. As the disease gets worse, many people with RA find they cannot do as much as they used to. Work loss among people with RA is highest among people whose jobs are physically demanding. Work loss is lower among those in jobs with fewer physical demands or in jobs where they have influence over the job pace
and activities. So, yan. Pagka may RA ka, pagka yung like for example, karpintero ka, ako pag karpintero ako, Brad, lagi lilipad yung martilyo. Palagay ko nga, delikado katapat mo dyan, yung nasa ilalim. Pag ganun ko, Brad, zoom! Di na Delikado yan. Di na, tsaka yung pako, maliit, yan, pangahawak ng pako yan. Ano ba yan? Dapat may inventory na special tool para sa'yo. Pero ito, Brad, sabi niya rito, how can I manage RA and improve my quality of life? Ayan yung tanong. So RA affects many aspects of daily living, including work, leisure, and social activities. Fortunately, there are multiple low-cost strategies in the community that are proven to increase quality of life. Okay, very good. One is get physically active. Oh, hindi pwede pahiga-higa. Di ba di pa hilahilata? Hindi pwede pahiga-higa. The experts recommend that ideally adults be more moderately physically active for 150 minutes per week. 150 minutes. 150 minutes per week. Oras yun, 2.5 hours. Oo, like Per week na yun. per week. Like, hindi marami, no? ako nag-walking ako from church to Talipapa, binalakad ko lang yan. Oh. And that's a good 2 kilometers ang distance. Dapat siguro meron kang dumbbells na dala para Uy! habang naglalakad din talaga. Get physical. I just go out in there. No way. Tama na yung naglalakad ako. Like walking, ika nga niya eh. Walking, swimming. Sinabi ba talaga dyan? Like? Oo, walking nga. Like walking. Walking, Like yan swimming. like, hindi naman like. Like walking, swimming, or biking 30 minutes a day or 5 days a week. You can break these 30 minutes into 3 separate 10-minute sessions during the day. Regular physical activity can also reduce the risk of developing other... Akala ko yung lakad ko ng minsan sa isang linggo sa patay, hindi pa pala. 30 Bigla minutes. ko natawa. Binabasa ako. Oh. Sabi ko naman sa kaibigan natin dito, si Ferds Rodriguez. Oh. Magandang buhay. Ang tawag sa atin, Tito Dog and Tito Henry. Ang lakas ng loob mo, sir! Kuya ka namin, tanda mo yan! Alalahanin mo, Ferds. Magkikita pa tayo sa meeting. Huwag kang masisiguro hanggang comment ka lang. Magkikita rin tayo. Kuya Ferds. At siyempre, hindi lang isa tinira mo dyan. Dalawa kami. Lagot ka. Maraming salamat, Ferds, sa iyong panonood. Yes. Thank you very much. At ito, no? Regular physical activity can also reduce the risk of developing other chronic diseases such as heart disease, diabetes, and depression. So connected sa depression, Brad. So go to effective physical activity programs. If you are worried about making arthritis worse or unsure how to safely exercise, participation in physical activity programs can help reduce pain and disability related to RA and improve mood and ability to move. So, classes take place like local-wise, yung mga YMCAs, no? Parks, community centers. Hindi naman siguro ako nire-recommend mag-zumba nito, no? Magpagawa ka lang ng swimming pool. So, these classes can help people with yung pala mga nagsusumba healthy kung gano'n. Daily yun Oo. Daily yun. Nakita ko naman yun. May mga talaga. Sila pinsan ko, sila kumaring Josie. Yan, hanggang yan. Lagi yan nagsusumba. No? Sa MC Park. Sila Missy, di ba? Sila Grace. Nagsusumba yung mga yan. Daily ata sila eh. Yung ating ay sa The Shed. Oo. Mukhang magsiset up ng isang... Magsusumba rin siya? Hindi, magsiset up talaga ng Zumba place doon sa likod. Ganun ba? Oo, yun ang balita ko. Okay. Ayos Sana yun. matuloy yun. So, Admin Sol, pwede ka naman mag-zumba instructor. Oo. Para sing ka na, sing. Talaga naman. Sing Sol. Diba? Sing Sol. Diba?
So learn about the proven physical activity programs that CDC recommends. So, meron pong rin-recommend ang website ng Center for Disease Control. Yeah. So join the self-management education class, yung mga yan. And yung panghuli, hindi ko na lang babanggitin. Bakit mo na bakit mo? Stop smoking. Ayun! Pero kung ano yung... Cigarette smoking makes the disease worse and can cause other medical medical problems. Smoking can also make it more difficult to stay physically active, which is an important part of managing our day. Yun. Boom. Binaral na. Boom. Ito pa. Maintain a healthy weight. So you have to maintain a healthy weight. Maintain a healthy weight. Obesity can cause numerous problems for people with RA, and so it's important to maintain a healthy weight. For more information, visit CDC. So, yun po, natapos yung materialis natin. Natapos na stop smoking. Parang nangasar to. Mukha ka lang kinakausap ka. Dapat pala in-edit ko muna to bago ko binasa ng binasa. Sa susunod po, i-edit ko muna. Dapat nag-edit muna ako. Ako yung nasapol lang nasapol eh. Nakasulat. Use editing. Wala eh. Hindi ko na-edit eh. Nabasa ko tuloy. Kaya sapul tuloy ako, sapul. Sapul. Diyan po nagtatapos ang ating programa. Ang bilis naman ng isang kalaming oras, Kuya Eric. Parang ang bilis-bilis. Oo. Yun, magkano ko na muna. Magpaalam ka na, Brad. Bago ako magpaalam ano ba yung update natin dyan sa typhoon ulit? Yung si Typhoon. Teka muna. Silipin natin ulit yan. Si Typhoon. Sana naman tuminis-lis na konti yan, no? At huwag tayong pahirapan sa ganitong panahon. Napakaaga ng mga ulan ngayon. Kaya nga eh. Mula nung nare-recall kong 2011, parang hindi pa yata umulan ng Mayo. Pero this year, tuloy-tuloy. This year, talagang So, good news po sa ating mga masangga. Good news sa ating mga masangga. Ang medyo nagano pa siya, westward pa yung direction niya. Westward? Pag ganun pa. Pero norte ba? Paakyat, pataas siya, pa-norte. Pag ganun siya. Northwest? Parang nag-ano siya, nag-boomerang siya. Okay. Pag ganun. So, lumihis siya. Pero ang hinila naman po niya, looking at the rain clouds, is yung monsoon rains. Monsoon rains. So we are going to see monsoon rains for, actually dito sa atin, not so much eh. Ang tinamaan talaga yung southern Luzon ng monsoon rains. So below Manila. What we have here, what we are experiencing are scattered rain showers and thunderstorms. So yung mga nakikita natin pag ulan-ulan dito po sa atin are more of localized thunderstorms. Yes. Na option na rin ng habagat eh. Pero yung talagang yung rain band ng habagat na hinihila po ng bagyong Marwa or Betty, pumasok na po siya sa ating park, is monsoon rain. So hinihila po niya yung monsoon rains, and yung affected po yung southern Luzon, Visayas, and the whole of Mindanao. So yun po yung mga affected sa natin. Okay, yun. Actually, the whole of halos 3/4 ng bansa, 1/3 ng bansa natin ang affected. Ang klaro lang so far is yung sa extreme northern Luzon, na klaro pa eh, wala pa siyang Pero pagkatapat ng bagyo by Saturday, Sunday,
Saturday, Sunday, yun medyo they will be experiencing more rains. So 1 week pa. One week pa, Saturday, Sunday, then mag-intensify ng Monday, kasi Monday siya pinakamalapit. And Tuesday, so lalampas siya ng konti ng Tuesday. So doon siya malakas. Okay, dahil po yung alam niyo, Yung, news thing din. yun yung mga ano natin, no? So yun po yung ine-expect natin na para sa bagyong Marwa or Betty. Okay? So, yun po yung ating news update kay Marwa at kay or si bagyong Betty. Okay. So, paalam ka na, Brad. Sige. Maraming salamat na lang muli sa ating mga nakikinig dyan, saka mga nanonood. Palagi kaming subaybayan. Pasayahin natin ang ating weekend. Again, mag-ingat tayo dito. Tutukan lang natin si Betty. Yes. Salamat po. At siyempre naman po yung mga nakikinig na sa atin sa ating MSB Community-Based Radios. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok at pagsubaybay sa ating programa Magkasangga sa Buhay tuwing Sabado. At sa mga taga-subaybay natin sa FB live streaming, maraming salamat po. Sana po tuloy-tuloy po yung inyong pagtakilig sa ating programa. At lately, yung sumasali po yung ating TikTok live, mga nanonood po sa atin sa TikTok live, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating programa. So we are actually airing this every Wednesday and Saturday. Pag Wednesday po, ang program natin is Agri Talakayan. May mga kasama po tayong mga experts. So we have experts joining us every Wednesday. And every Saturday, we have the Magkasangga sa Buhay with Kuya Eric. So yun po yung ating programa. So, tuloy-tuloy lang po yan. And we hope to see more of you in the coming episodes. And of course, daily, meron po tayong daily live din, yung ating MSB Kape at Balita sa umaga. Everyday yan. Opo, kundi man po yun yung ating kusina ni Dong. So, depende po kung depende po kung ano, basta we are doing live on a daily basis. Every day na po yung ating mga live. Okay? So, dyan po nagtatapos ang ating programang Magkasangga sa Buhay. Maraming salamat po ulit sa inyong patuloy na pagtakilig sa aming programa. At magkita po muli tayo sa darating na MSB Kape at Balita sa umaga or kusina nito, whichever comes first. At yung pong ating programa ng Agri Talakayan sa darating na Miyerkules. Maganda po yung topic na inihanda at maglalabas po kami ng mga features para sa ating darating na episode. Okay? So maraming salamat po at magandang umaga sa kanilang lahat. God bless po. God bless. Okay. Thank you.